You know I'm gonna get. Tapos pag-package mo, may libre pa kaya may Bible study daw. May napagawa dito sa amin na gano'n din. Kasama na natin. Ikot mo. 14.4 na lang po. Bali, ito yung package. Ito po lahat. Opo, tsaka po yung cups. Pag binili ito, kuya, magkano ganito? 96. Ito, isa. Ito ba, 50? Ayan sila, ayan. Guys, so, diba? Ito yung kanilang box. Tapos ito, ayan. Magkakaroon natin. Ito yung sasabing Happy Cats. Mag-ano ka kaya ng ibang flavor ng ano itong melon? Ayan siya. Tapos ayan siya. Some pieces. Ayan siya. Na, picture. Ating free. Guys, white coffee, chocolate, tsaka ito. Lumayo ka kasi. Oo. Jason, tinanggal mo yan. Ang pabilap lang. Pangalan signature, pangalan signature. Gagamitin mo ba yung sub-7 din? Yan yung marang sugar ng mga. Tama. Natin yung brown ng yan. Yung ating bento machine. Kailangan na maghulog ng chocolate pag titimpla ka. Diba? Ayan siya guys. Hindi pa kompleto sila. Tchan! Ito mga kami mga staff. Shout out. Yan, thank you po. Thank you. Thank you. God bless sa amin. God bless din sa inyo. Marami pala kami bibit-bitin. Jeep lang kami. Ayan guys, andito kami sa tent. Bibit tayo.
tayo kasi hindi namin kaya. Ayan siya. Ipaprepare po din tayo. Ayan siya. Enjoy negosyong bayan. Kasi sa may LRT lang pala. Hindi, garap yan. Oh. Wala kami mabilang kung motor na makita na. Dito ako sana. Pwede ba ipahiga yan? Hindi naman rep yan, be. Ganun mo kaya? Paus. Puris ko sa mga pa kasi kala nyo makakagala kayo ha. Sakay-sakay lang. Wala, nagutom ako. Libre mo ako, Tony, ah. Ha? Lakasan mo, di ko naririnig eh. Uy, bag ko pala. Anong tawag dito? St. Avenue? Tent. Ay, 10? 10th Avenue. 10th Avenue. Ito pala yun. 10th Avenue. Noong una sabi mo sa jeep, 11th Avenue. 11th Avenue yung binabaan natin. Tapos nagpatid tayo sa 10th Avenue. Parang kotse natin to. Blockbuster yan. Mga biyayang probinsya yan, no? Bulacan. Ayun, no? Oo. Pultang ka. Ayun talaga, mga patok yan, mga hakaw yung mga ganyan. Biyayang Wow, sexy. Pagharap, bakla. Diretso lang? Diretso lang. Ito, naka-start yan, pero naka-go. Ayan, nakarating din kami sa kanto ng May tapat ng police Silanganan. station, kaliwa. 2,000 years. Silanganan. Nakapagatid na rin kayo rito? Nakapagatid na ako rito. Kailangan subdivision ko yan. Maririnig ka yan. Hindi, wow. Ayan, nakarating din kami sa Paradise Church. Naririnig ka yan. Ay, diyan ka lang sa gilid na yun. Hindi kami dadaan. Siya. Bigyan mo ito sa place nila. La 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 la. Ayan guys.
Maiwan pa yung ano doon. Pinaka... Yung tarpaulin lo. Ha? Kaya din ako na kay Tony. Yung tarpaulin, dala mo na ton? Baka may naiwan siya. Dala mo yung tarpaulin ton? Ayan siya.